Good morning guys. So nandito tayo ngayon sa circle. Ito may gagawin na naman tayo. Reuse na naman. Nag-ingay tapos ngayon ayaw na talaga pumasok ng clutch. Manual po ito. And then kapag nabaklas na, after nitong pakita ko sa inyo kung ano yung nagka-issue, explain ko kung ano yung mga signs at saka kung ano yung parts yung may problema kapag depende dun sa signs para maintindihan ng mga manual owners kung ano yung problema ng sasakyan. So yun, isi-share ko din sa mga car group, so sana i-approve siya ng mga admins kasi importante ito para sa mga manual users. So yun guys, ito na po yung tinanggal natin na clutch assembly. Actually ang naging problema nito, nag-stack up yung release bearing. Yan kung napansin nyo, yan. Para siyang nasunog. Tapos dumikit na siya dun sa kanyang housing. Kaya hindi na siya bumabalik dun sa kanyang pwesto. Ang nangyari kasi dito is nakita nyo ating clutch lining. Sira talaga as in tubo. Ayan. Natanggal yung mga spring. Kasi ang nangyari dito, kasi di ba ang clutch natin ganyan. Tapos ito na sa loob yan, sa loob yan. So ang nangyari kasi dito, syempre pag prenes natin yung clutch, didikit ito. So yan. Baliktad dyan, baliktad, pero for demo lang naman. So kapag prenes kasi natin yung clutch, ang mangyayari kasi nun, ito ipupush na tong pressure plate na to, itong diaphragm. Diaphragm ang tawag dito. So ito, ipipress niya yan. Pag prenes niya yan, magdi-disengage ngayon yung clutch from sa flywheel. Yun yung pagka magsishift ka. So supposedly babalik yan para umabante na yung sasakyan. So ang mangyayari dyan, pag hindi na siya bumalik, hindi naka-engage yung clutch mo, lining mo doon sa flywheel, so hindi aandar ang sasakyan. Since nag-stack up to, imbes na bumalik, nag-stack up siya na nakadikit, na naka-engage dito. Ang nangyari kasi itong pressure plate at saka yung lining mismo, magkadikit siya all the time. Kasi dapat, di ba pag nag-shift ka, ibabalik mo, i-move mo na siya ng gear. Kasi dalalayo na to, tapos ito magbabalik siya sa pwesto niya. Tapos mag-engage si lining. Ang nangyari kasi since nag-stack up na siya, pag cambio ng clutch, parang naka-neutral siya, naka-disengage. Hindi na siya bumalik. So itong pressure plate nakadikit ngayon sa lining. Kaya ang nangyari, na-damage yung lining natin. Sinira nitong pressure plate. Kasi nga ito hindi na siya bumalik. So ayun o. Kaya ganyan ang nangyari niyan. Yan, talagang durog. Ayun mga bakal niya, as in butas. Talsikan yung spring. Ito po yung may kasalanan nun. Ayun, kung pansinin niya, nasunog. Nag-stack up. Ito hindi ko alam kung part pa rin to nung nabaha. Kasi kami rin nagkabit nito dati. Okay naman siya. Nagkaganto lang talaga nung daan sa baha yung sasakyan. Di ba yung nasira yung makina. Nagpalit ng makina. Tapos ito naman yung sumunod. So, yun, warning lang guys. Iwasan nyo talaga maraming masisira talaga pagka tiligan kayo sa baha. Tapos, yun guys, hindi ko na ipapakita yung video kung paano siya ikakabit kasi marami na available na video nun sa YouTube. So, i-discuss ko na lang ano yung sign na may problema ang inyong clutch system, clutch assembly. So, yun na lang i-discuss ko at anong part yung may problema para at least aware kayo. Instead na pakita ko sa inyo na kung paano to gawin, paano siya tanggalin kasi mahirap. Hindi ko siya suggest na DIY talaga kasi mahirap siya. Aside sa mabigat, matrabaho. So sa ating mga car owners, ang suggestion ko rito is ipagawa nyo lang talaga sa mga auto shop. Kasi may mga tools sila doon na pangangat ng makina. Hindi mahirap. Pagka hindi siya advisable na i-DIY talaga. So yun, kaya instead na ituro ko sa inyo kung paano siya gawin, yun na lang ituturo ko yung signs at saka ano yung part na nasira. So ang sign po kasi niyan guys, kapag may problema ng inyong clutch system, may grinding noise. Yung kapag inapakan nyo yung clutch, nag-grind siya. So actually dalawa rin po ang cause nun. Possible na pilot bearing or release bearing.
So, paano natin ma-identify kung pilot bearing ba siya or release bearing? So, ang gagawin nyo po doon is i-press nyo yung clutch, i-shift nyo yung gear to neutral. So, kapag sinip nyo siya ng neutral at tuloy-tuloy pa rin yung ingay, ang ibig sabihin, may problema po ang inyong release bearing. Pero kapag maingay siya, pero pag inapakan nyo siya at nilagay nyo siya sa neutral na wala ang ingay, ang ibig sabihin, pilot bearing po ang may problema. Okay po yung inyong clutch, pero yung pilot bearing nyo ay may problema. Yung pilot po yung nasa loob yun. Yung kapag tinanggal mo yung transmission, may maliit doon na bearing. Yun po yung tinatawag nating pilot bearing. So, yun lang yung guys. Sana may natutunan kayo, ano. Tsaka, as I've said, hindi ko na po siya binidyo kasi for me, hindi siya pang DIY. Well, unless, kung gusto niyo naman pong mag-DIY, willing naman po akong turuan, pero mahirap siya. So, mas maigi na dali natin siya sa mga auto shop para may kumpleto ang gamit. So, yun lang po. Thank you. And please don't forget to subscribe. Leave your comments again. Share kung tingin nyo nakatulong. And like our video. Maraming salamat and take care.